I'll do it. Gagawin ko na. Do you smoke? Naninigarilyo ka? Do you hear me? Naririnig mo ba ako? Do you know us? Kilala mo kami? Do you love me? Mahal mo ba ako? Why do you ask? Bakit mo tinatanong? Why do you lie? Bakit ka nagsinungaling? Do you know me? Kilala mo ako? I'll do my best. Gagawin ko ang aking makakaya. Do what you like. Gawin mo ang gusto mo. Do you like this? Gusto mo nito? I made him do so. Pinagawa ko siya. What do you have? Ano ang mayroon ka? What do you need? Ano ang kailangan mo? What do you want? Ano ang gusto mo? Do it by yourself. Gawin mo mag-isa. Do you have a car? May kotse ka ba? Do you have your own house? May sarili ka bang bahay? Do you like music? Mahilig ka ba sa musika? Do you understand me? Naiintindihan mo ba ako? Do you want money? Gusto mo ba ng pera? I know what to do. Alam ko ang dapat kong gawin. What did you do? Ano ang ginawa mo? Where do you live? Saan ka nakatira? Do I really need to study? Kailangan ko ba talagang mag-aral? Do you need a lift? Kailangan mo ba ng masasakyan? Tell me what to do. Sabihin mo sa akin anong dapat gawin. Do you drink coffee? Umiinom ka ba ng kape? Do you want to live here? Gusto mo bang tumira rito? Do I look like I care? Mukha ba akong may pakialam? Do you have a fever? May lagnat ka ba? We will do our best. Gagawin namin ang aming makakaya. What am I to do now? Ano na ang gagawin ko ngayon? What do you suggest? Anong maimumungkahi mo? Do whatever you like. Gawin mo kung ano ang gusto mo. Do you think I am fat? Sa tingin mo mataba ako?
Let us do it again. Gawin natin ulit. This will do for now. Pwede na ito sa ngayon. What should I do with this? Anong gagawin ko rito? Do I need to inform you? Kailangan ba kitang sabihan? Do you hear him calling? Naririnig mo ba siyang tumatawag? Do you know who he is? Kilala mo ba kung sino siya? Do you think I'm ugly? Sa tingin mo, pangit ako? What made you do that? Ano ang nag-udyok sa'yo na gawin iyon? Do you know anything? May alam ka ba? What do you plan to do? Ano ang plano mong gawin? What do you do in Japan? Ano ang trabaho mo sa Japan? Do you know how to drive? Alam mo ba kung paano magmaneho? Do you know what he said? Alam mo ba kung ano ang sinabi niya? Do you know where she is? Alam mo kung nasaan siya? Do you know who they are? Kilala mo ba kung sino sila? Do you travel more often? Madalas ka bang maglakbay? Do you talk to her? Kinausap mo ba siya? I will never do it again. Hindi ko na ulit gagawin iyon. Who do you think you are? Sino ka sa akala mo? Do you think I'm beautiful? Sa tingin mo, maganda ako? How many kids do you have? Ilan ang anak mo? How old do you think I am? Sa tingin mo, ilan na ang edad ko? What do you want me to do? Ano ang gusto mong gawin ko? You won't be able to do it. Hindi mo magagawa iyan. Do you think it's my fault? Sa tingin mo, kasalanan ko? How long do I have to wait? Gaano katagal akong maghihintay? I will do it myself. Ako mismo ang gagawa. I don't know what to do. Hindi ko alam ang gagawin ko. What will you do tomorrow? Ano ang gagawin mo bukas? I want you to do it. Gusto kong gawin mo iyon. Who wants to do this for me? Sino ang gustong gawin ito para sa akin? Please don't be long. Pakiusap, huwag kang magtatagal. What time do you go to bed? Anong oras ka natutulog? Do not persuade us. Huwag mo kaming hikayatin.
Will you do me a favor? Pwedeng humingi ng pabor?